Ang mundadara lang sa sakit o yung manana bilay laba yung marandaan ha. Kapalpalaran anako ha. Kapalpalaran anako. A few moments later. Hoy. Hoy si Kamarites ha. Tundaan mo natin pa nagdaral mo kaparam niya tuwa. Pati marandaan niya totoo. Dadaralan mo. Makapanchismis kalabat dyan sa kaparam niya Marites. Ha. Balikan igunot-gunot. Kapang mo na awit mo yung baso. Ichismis mo ng tampos chicken. Tunda mo natin niya kakamarites mo. Nabalita amin sa kay agaw. Pinaggalanda ka dalan. Dahil sa ating kakachismis mo ha. Marandan may sakit to. Dadaralan mo. Pan makapambida ka. Sa iyayamamutan. Sana may dadaralan mo. Kaskasyan ha. Mananak bilay. Para pamilya to. Sandadara lang mo na ba? Mampaparaan. Abong trabaho. Aglaong papaway. Tanong paway. Wala nararangal to. Kadara lang dyan nga lang to. Dahil inbagang-bagang mo sa rin. Totoo. Kata na may maranda niya to. Aglaong papaway dabong to. Tanababayngan. Dahil sa ating kagagawa ma. Kapalpalaran ha. Kapalpalaran. Balbalikan tiris-tirisan ha. Nasarag to lang ba sa manayaw? Ayaw takala ha? Balikan igunot-gunot Marites ha? Amis sakit to ya marandan. Bagam niya yung kalat mo. Natan amay sakit to. Nababayangan la ha? Pangkal lang tayo sangim ha? May nabibisit si ka ha? Ganin na rabang ka ha? Ganin ka unla wamang ka. Ganin kami unla wamang ka. Didaral-diralan mo rin kakaabay mo ha. Katon agla makapakalaw. Ya amin niya kaabayo. Kasibag mo. Noon nakadarong niya baryo. Didaralan mo ra ha. Gunot-gunot da kang sabay-sabay ha. Kanya tundaan mo natin niya kagagawa ma. Kasi mababanday ka na. Barangay yo ha. Amin niya kabayo kakolkol mo ha. Tundaan mo latan. Agamang bayag. Agiram makatapal. Gunot-gunot da kala ha. Narumog mo yato nagamang cross. Pagiranda ka. Gunot-gunot da ka ha. Tundaan mo latan ha. Bani na. Ay. Bawal manayo pero makapayo ka ha. Tundaan mo latan ha. Ang mundadara lang sa sakit o yung manana bilay laba yung marandaan ha. Kapalpalaran anako ha. Kapalpalaran anako.